lianin siyang parmoy, may kasiya. Ang suway luitang, uiririay sa peli. Ibase sayon ang sensual. Nung nating parte ang tlanang. Nung kadupar mo'y din. Don Lenny ang tono. Sa famron walang liyatan. Bani ang sang may kasiya. Ay ni Tiaga kanloy kim narunin. Kalum sa ulaw amoy ruaye. Kailaw kalen swalong dupoy. Kay mga ilaw nangin. Kalpira ramagyan. Kay mukyang sontan. Sayon lalunim ka ngayon nakalain. Ate na lungduan senta. Luminlen ka chapchun kay ni kalenin. O kasan kay ton manglaw ni sen. Nafang may su. Arlong sing ten min toy. Himlay chungkat kanom. Himlay chungkat kanom ay tekani. Kay kumalo salunila. Sule nangin. Namtlen mo mangin. Uday se doralang yan. Omlay lianin sing may kasiya. Ang suway luitang uiriya sa peli. Ibase sayon ang
กันอมไม้เตะขานินได้กุมาเราสานหมดนะtakin mga itin katsule amin Lal pai so Krista khong ai na le that na pa pathian mang ai na ro pui le tharau thiam lim mal som na le thamo na dom tak chu idaro thangina kalsa na pasalte apian pu le na zong zong te le afa te tu te a chen rual tha te le local khom zong zu te hian chatuan thengin lo an se amen